I will, aray ko! I will jump it. All this is a rose. Ah. Oh, that's right. Ah, kali ko. Ha? Ikaw. Oh my God! Aray! I said I am going. Guys, good morning, good morning. Nakakamangha ngayon guys. Diyos ko, kaya pala naliligo ako, sobrang lamig. Pero naka-heater naman ako. Hindi ko akalain ngayon is patapos na. Ano ba to? After ng Valentine's, paglabas ko ito makikita ko. Sapit lang ha. Ako yun. Maglalagay lang ako guys na. Kaya kasi hindi ako pwede lumabas na nakaganito. Sobrang lamig. Kaya para sobrang lamig. Hindi. Bahala na mami na ako magbibilit ng sobrang lamig talaga. I-open ko ngayon. Ano? Yung gate. 6 o'clock in the morning. Ayan. Ayan kami dito. Tulog pa yung mga kasama. Yung mga alaga ko. Hello, kawawa ng aming mga pusa. Ay, Diyos me, garapon. Sorry, baby. Oh my God, ba't di ko mabuksan to? Ay, kaya pala naliligo ko, sobrang lamig kahit naka-heater. Aha, malilim. Laro ako mamaya. Oh my God. Pumasok yun. Ayan. Oh. Yan. Oh. Oh, yung solar system. Ayan. Ayan. Yan guys. Ayan, naputol yung snowbar saka ano ba to? Grabe yun. Talagang storm. Oh my God. Hindi na naman lakad yung tingnan natin guys ha. Tingnan natin. Ayan guys, tingnan natin kung sobrang ay buhay. Nasa ano ako ngayon, nasa garden na ako ngayon.
Dalawang araw yung storm. Ayan. Oh my God! Yeah! Oh! How we can go out? Galas, no! It's no bar. Oof! It's really... Huh? Under the net. Oof! I see in my room, in the window, and the neighbor, when I opened my curtain, I said to myself, what happening? Oof! Haram! It's really a storm. Oh my God. I will jump it. اه لا تروحي تحت. تحت خليكي. Guys, ito yung buhay dito pag winter. Pag winter, dumarating talaga yung storm na hindi inasahan. 2 days storm na ngayon. Wala kaming madaanan. Ayan, lahat. Ay! Aray ko! Lahat ng ang daming broke na snowball. Ayan. Oh my God! Even the sata up here. Can I see? Look at. The sata. It's grabe. Even this look. Yes. Harap! Aray ko! What? You see guys, ito yung buhay dito pag winter, yung snow yan, pag mag snow ganyan po. Yan. Ang daming trabaho niya ngayon. Haram. This is the life ng kasambahay. Ako'y papasok na at sobrang lamig talaga. Guys, thank you po. Salamat po sa panonood ng aking video today. It's a 2 days storm. Ayan. Ganito po yung buhay namin dito. Sobrang lamig pag winter at pag summer naman sobrang init. Ayan po.
Sana guys, nagustuhan nyo ang aking video. At please subscribe and share and like. Thank you very much po. God bless sa lahat po ng mga sa atin lahat po. Sa mga supporter ko po, sa mga viewers at subscriber, thank you very much po. I love you all. Bye! Sa susunod naman ulit na video.